Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, we have 3 buckets of Jollibee Chicken Joy. So sa akin po, ito po yung spicy, tapos sa kanila po yung original po, yung hindi spicy. So yung bawat box pala mga ka-studio ay may laman po na 6 na piraso. Yes. So ito na iyabo. Naya na ha, di mahub. Taraw. Lah. Na nahug gid eh. Okay. Uri iyabo na. Na. Tuloy ha. Lah, daghan na ni. Muhanak na po. Sige ko, lihan. Grabe, ang dami nito. Wow, rich wings. Chicken wings mo? Yan. Pray muna tayo. Pray mo na. Awang itong sausawan na, dara na. Yes. At meron Gravy. Sausawan. Need to Gravy. have, guys. Ang kanon mo. Nadara. Tingnan natin yung kanin. Bagong luto po ito. Wow, init pa ni. Na ginagmay lang sa kay basin dita ka puno. Mama na. Yan. Nami greens. Guys, Sige na. Sige, kay na. Pray tayo. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Sarap po. Ngaon tanyo mga kasudyo. Wow, excited ako. Saan sa UB? Kani yan si. Dila. Kanyay? Ang tanong ka na chicken wings. Oh, kana ko na. Ang kana iya gi. Wow, ang dami po nito. Kain tayo mga ka-studio. Ma, Kain pa tayo. Mo sa ako Harata tulong. Rest. Wow, drumstick po. Cheers. Cheers. Uy, naanay ko ano ka. Alam ngaon ta? Kain tayo. Wow. First food. First pa. Medyo mainit pa po. Ma, ikaw eh. Crispy. Thank you na. Thank you, Beth. So, yun yung alang-alang pa ba? Nag-crave po kasi kami ng Jollibee ngayon. Nag-crave po kami kaya nag-video po kami. One down. Bang, nodong ako. Mama. Yun na lang. Spicy mga ganang, oh? Maya. Yeah. Ang sarap talaga ng Jollibee, no? Kahit walang sauce mo? Walang baby. Ito? Walang gravy na. Yung gravy? Kahit walang gravy. Pahingi ako pang. May drumstick na koan. Wa may drumstick na. No, ito na lang. Ang kana. Ito din na. Spicy ba? Di ba? Ang sanang part. Braised part. Yan, wala na. 2 down. O tara na yung mga. Sige na lang. Oh. The most second. Wala na yan. Oh, grabe oh. Sarap nito.
Enjoy ka na? Sarap po. Napaka-juicy. Hmm? Kapit na maubos mo na. Ako ang gusto mo kay wings. Ay, duot na. Three down. Naman ako, papa. Wings lang ko anak. Ang kanila ko. Thank you. Pero Ramon, daghan na din. drop ko. Daghan na din yung na daw ng anak pa. Tulo na na. Puro na po. No? Uy, ni Shopee lang yun. Nahanap na si Shopee sa'yo, be. Hmm? Nahanap ko na ni Shopee. Wings yan. Sa lahat po na sumabay sa amin ngayon sa kainan po. Kain po tayo. Maraming salamat. Salamat po. Shout out kamaya na ka. Ang wings guys kay Coke. Ito na. Panglima na. Wings? Kaya natin maubos to. Pa, napag kay wings. Pwede na. Kanin pa. Kanin, Napakul na. Dali ka. kanin pa. Sakin kunti lang. Kunti lang baka busog tayo ba? Patanga akong kanin na. Na. Gamay na. Undang na ka ba sa busog na? Excuse. Daming bukong nito ma. Natutuwa to si Rabol. Yung pangalan ng aso namin ay Rabul. Gawa mo Naasa-unsa. Isa si, Paw Patrol. si Zuma. Yes, yung mga name ng aso namin. Kinuha namin sa Paw Patrol. Oo. gawa mo yung aso guys. Kay Zuma nasa. Wag siyang. Pusog yung talaga. Harap na mo. Panglima na. Pa, there's nga. There's not ang apart.
Ito, pang isang bucket na to. Pang isang bucket na Jollibee. Drinks na din apa? Mm. Ang dami oh. Parang init na yun mo. Ang init ba no? Baka uulan na naman maya. Sa init kay mag-ulan doon mamaya. Ngawa ko ah. Dagan pa mo kamay ako ang kanon. Tunay pa. Ako. Ko. Ang sasabihin mo? Ang sasabihin mo? Please. Please? May ano lang. Inom ka. Ganda masarap sa rabon. Ang masarap siya na to. Init. Isang bucket na naubos mo. Ito na ako. Lasa na pa? Pang pito. Lasa na yung mga pa? Tanaw na ron. Kadaghan na na. I forgot. Sorry. Nalala mo? May wings? Ayot na? Isang de kakaon. Kunin natin yung mga buto-buto mo. Isang de kakaon. Iwasan na mo, ha? Isa. Kana mo kaon. Kana. Isa kakaon pa. Sa wings. Ikaw. Papa. Apa? Nailag na iro. Gaya ko ng gamay na. Nilang ero guys. Sumisili pala si Rabon. Umiiyak po. Grabe talaga. Ang sarap yung Jollibee. Grabe, ang sarap no? Ang sarap din na banding. Kakaon na si Double. Wala craving natin ba? Mukbang. Mati na ako karot ani. Ngayon na. Ano kung bukog? At nga Double. Bigay tayo Double ani ron. Daghan kayo. Papa? Sino lang? Ito sa akin no? Inako pa. Drinks please.
Napa ka? Anak ko. Narot yung rice. Ang gamay lang sa ha. Gamay lang. Napa ka? Kilaw ka? Ha? Maglanlan ka? Okay. Magkuha. Ngita sa ko. Na. Ito siya din na. Ano na? Kawaban na. Sukat ng inutuhaan ganyan. Ay, diba ka na? Oh, pagkod. Mamaya gata ka sabon. Ang sarap, mamaris ko po sa. Ano na pag sobrang lamig. Sarap. Tulong ko na tuloy ang kanon, be. Mamaya na lang. Grabe, ang dami na ubos mo pa. Nag-crave talaga ako ng Jollibee. Maubos mo pa ito lahat. Hinay na kayo doon. Grabe na, hawan-hawan eh. Yes. Grabe yun si Kuano. Mats Tony ba? Kumain ng 5 bucket. Siya lang mag-isa. Professional eater kasi yan. Hmm? Grabe nung kumain, no? Ang liit ng katawan. Liit ng katawan. Nung kumain siya nung samyang pa, ilang packs yun, 15 ata. Grabe. Yung bibig niya, namumula na good. Hilaw na lang ka? Isa may shoutout ni mo. Shoutout natin si Tita Den. Hello, Tita. Sino? Shout out kay Tita Matea. Hello, Tita Matea. Kumusta po kayo? Kain ka pa? Shout out ko nga pala si Kenneth Rodel Casquejo. Hi Ken, kain tayo. Kasin ko si Si Angeline Ibanez. Hi G. Ay, Jake. Sunod na pilo na to si Angie. Kinsa pa? Yung pala kasamahan ko dati sa QC pang si Roslyn Digamo Saison. Hi Day, kumusta na Day? Kinsa pa man sino pa be? Sa lahat ng mga kapitbahay ko dyan sa Kasyawa Matanaw, hello po sa inyo lahat. Maraming salamat sa suporta. Mga classmate ko din po pala sa Matanaw National High School, hello po. Kinsa pa man, mga mga classmate o kabatchmate sa CPC. Yan, mga teachers di ay si Ma'am Marlene. Hi Ma'am. Kinsa pa, uban pang. Sila Ma'am Christine Ugawa. Hello Ma'am. Si Ma'am Barbara 0320. Hello Ma'am. Sino yun pang yung taga-tagong ba? Si Ma'am Rime De Leon. Yan. Hello po. Sa lahat ng supporters ng Bisaya Studio Family. Hello po sa inyo lahat. Maraming salamat po. Yan. Kay Karen, M2M 18. Oo, hello Car. Kumusta ka dyan, Car?
regards mi sa imuhang duha ka mga cute nga babies. Si Ma'am Joy Cuevas. Hello ma'am, kumusta po? Kinsa pa man to? Marami pa po. Si Winfield, Ma'am Winfield, Maria. Oh. Hello po. Kinsa pa man? Sino pa? Dakuas ko ano? Brace, no? Bugati gusto kong brace mo. Pagpilan mo, 10. 10. Grabe Grabe. po. Sunod, kuan na ka pang. Mahimo na kang professional eater. Mahina akong kumain. Mahina pa yung 10. Mm. Kami na lang ni Sax yung taga-cheer sa kanya. Go, Pam! Hindi na namin siya maubos. May natira pong 2 kalahati. Yan. Hello. 2 kalahati. Kinunan Excuse me mo po? naman to. Duhaw. Usa. Ito nga. Half ba half? Two half, man. 2 and 1 half. Yan. And 1 half? Gamita yung mga kuan. Nakatunan sa math. Ano kayo nakatunan? 1 plus 1. 1 plus 1. 1 plus 1. Pila? 2. Ay, nako. Maro ni mo nakatunan. Namutan ora ba si ma'am nimo? Hello, ma'am Letty. Hi ka, ma'am. Hi. Tanor ba si ma'am nimo? 3 plus 3. Yan, nagmath na mi dari mga kastudyo. Kuan sa kumanhasi. 6. 6. Shout out kay na Bin and Yuri, malapit na kasal no. Hi, Yor. Oh, Hi. hindi natin alam kung ma-upload to bagong kasal nila o sa kasal ba nila. Kaya shout out na lang. Congratulations kay Congratulations. Best wishes sa Opo. inyo dalawa. Sir Ben at Finally Yuri. po. Yes. Congrats. Sayang, layo kami. Buti po si Miss Bernadette, no? Andun, no? Nakapunta. Yes. Hi, ma'am. Hi, ma'am. Si Miss Drops Backyard. Opo. Malapit ang... Di day, no? Layo man day si ma'am, no? Lumalayo rin. Pero grabe talaga, solid yung pagkakaibigan nila ba? Ginayo talaga. Yes. Dito lang sila sa YT nagkakilala. Solid na solid. Kuan po day si Chef Ubang, no? Hi, Chef Ubang. Yan ko, pamilya. Oh, yang ko family sa akong teacher, si Teacher Cherry. Teacher sa yoga. Sa yoga. Kuan, si Milods. Hello, Milods. Kumusta ka diha? Yun, si Milods nandun sa kuan, no? Malapit Malaysia, na sila ni Ma'am King Limhar. Kinsa pa man nimo ha? Shout out. Haratos. Ano Si to? Matia. Si Tita Matea. Isa tanang ka sa si Tita Din. Sige, shout out Tita Din. Kumusta ka Tita Din? Shout out Tita Din, kamusta ka? Kiss me po. Yes. Kamusta pag no papa sa ko? Shout out dahil kang Tita Grisdale, Tita Jim. Ayan, hello sa inyo. Kumusta kayo dyan? Laag na mo dire. Mingaw na si Sax ninyo. Kinsa pa? Si Lolo Noel. Kumusta Lolo? Sa Leyte. Naman si Lolo ni mo din he. Si Kuan po. Si Lolo. Lala. Lola. Oh, Lola. Si Nana o si Nono. Henrita. Okay na ko, ma'am? Sinanang. Okay na si Papa. Nono Ayan. Ramil. Gusto na ko, hindi na matapos talaga. Si Nono Ramil. So far po, naubos namin is 2 and 1 half na bakit po. Hindi kayang maubusin yung kung ano. Guro, wala sila sa kondisyon. Madami din nakain ko. Madami din saan. 4 or 5. Oh, 4 or 5. Kay Sax, mga 2 yung nakain niya. Yes. So ayun mga studio, maraming salamat sa panood sa episode na ito. Hope nag-enjoy kayo po sa mga gusto ng Jollibee Chicken Joy. Ito yung para sa inyo po.
Grabe kami talaga, nag-crave kami, kaya craving satisfied po, sobrang dami, no? So, Magpapaalam na kami. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. bye-bye!